my channel. Yes, my channel. This is Jem again. So guys, for today's video is super excited ako dahil finally makakagawa na naman ako ng another DIY na pwedeng i-share sa inyo. But before that, kung napapansin nyo na kulang ang kulay ng aking mukha. So, medyo ipiflex ko muna yung aking product ulit, which is my Royalty Posh Cosmetics. So today, bago tayo mag-vlog, or bago ko start tong DIY, is maglalagay muna ako ng aking HD matte or ang aking Royal Status Collection. So, this one guys is Majesty. Yun yung shade name niya. Of course, mabilisan lang to. Para at least makita nyo yung kanyang content. So, nakikita nyo wala talaga akong suot. Maglalagay lang konti. There you go. Ayan, medyo may pagka-orangey, dark orange yung color niya. Ayan. Diba? Nakita nyo kung gaano ka-pigmented. So, ayan. Kita nyo kung gaano siya kumulay, diba? But anyway, thank you to Royalty Posh Cosmetics. So guys, if you wanna check out my shop, we already have a shop in Shopee, which is, you can check yung link sa description box below. At makakabili na kayo with COD terms pa. So just go to Shopee and then check our shop. And then also, you can follow us in Facebook and also in Instagram. So lahat ng mga links is nalagay ko na sa description box. So just try now, guys. So for my cheeks, my all-in-one, and then I also use yung coral naman for my eyes. So just do check them out. So guys, since tapos na nga, ayan, ready na ako for the vlog. Mag-aayos lang no? Talaga naman naka-full blast pa. But anyway, for today's vlog is ipapakita ko sa inyo kung paano ko i-rearrange ang aking bouquet. Which is yung bouquet na ginamit ko nung nag-prenup kami. Which is yung mga dry pampas. Yun yung tawag. So, actually, it's already 2 years na. Yes, yan siya. So, nauwi ko siya. Grabe na yung napagdaanan itong buhay ko from Philippines. Binili ko to sa Divisoria 2 years ago. And then, nadala ko siya sa Singapore. At nadala namin siya dun sa Rawa Island kung saan kami nag-prenup. So, ngayon guys, I know you're very familiar na dahil sa newest trend, which is ang pagiging plantita, diba? So, halos lahat ay na-into sa mga plants or even the dried. So, guys, yun na nga, ito lang I think ang hindi ko naman sa father ko, which is yung pagkakaroon ng maganda or na magaling kumbaga sa mga halaman. Kaya talagang I think hindi ko mapapanindigan yun. Kaya, since I'm into dry flowers, bago pa man ako nagplano ng aming wedding, kaya yun yung motive namin, is naisip ko na ngayon kasi, lalong-lalo na for my Royalty Posh, mas kinakailangan ko ng maraming pang flat lay, and also, gusto ko lang din magdagdag dito sa unit namin ng additional decor, kumbaga. So, since nauwi ko siya at gagamitin talaga siya technically sa aming wedding para sa aming photo booth, kaso nga, na-delay. So, ngayon, naisip ko na kasi itago ko siya, why not gawan ko ng something na pwede kong ipang decor dito sa bahay namin. Kumbaga, lahat kasi actually may ilang pang decor na kami nabili, pero lahat ito ay artificial lamang. Kasi nga, based kami sa Singapore before, so walang makakapag-maintain kung totoong plants yung mga ilagay namin. So, gaya nitong hawak ko, nabili lang din namin siya sa Dapitan, which is last year, if I'm not mistaken. So, guys, I also have this, kasi ito talaga yung super cute na pero artificial lang siya. Hopefully, makabili nga ako ng totoo eventually, kaso talagang marami kasi akong iniisip na project that I can share it with you, lalong-lalo na sa pag-aayos na dito sa unit namin. And then, I also have this. So, yung mga ganyang lalagyan, yan kasi yung gusto ng fiance ko na well, eventually, I will share kung ano yung pinaka theme ng aming unit kasi which is
dinesign ng aking fiance. Kung mapapansin nyo, di ba? Super, super unique. Hindi siya sobrang poshy, kumbaga, pero more on industrial kasi yung unit namin. So, which is very, very good for greens and then brown or yung mga dry. So guys, for today's video nga is gusto kong i-share sa inyo kung paano ko i-rearrange ang aking bouquet into something na pwede kong gamitin dito sa bahay as a decor. And itong mga hawak kong bottle is, of course, wine bottle and yung mga ilang alak na nainom na namin. So, kasi normally, hindi talaga kami nagtatapon, lalo na if maganda yung bote and you can use it as a recycle tool din na gaya nito na pwede mong lagyan inyong mga flowers or kung anong decor yung gusto nyo, mapa-fresh man yan or dry. So guys, bago tayo mag-start dito sa aking DIY for decor is kailangan ko, of course, the following na mga gamit like the scissor, and then scotch tape, and of course, yung yarns. Yan lang yung tatlong kailangan ko aside dun sa mga una ko napakita which is yung dry and then yung mga artificial greens ko plus yung bottle. So to start, of course, is simulan muna nating lagyan ng something yung aking mga bote. So not really mabaltok siya lahat ng yarn. Siguro maglalagay lang ako ng konting kumbaga design dun sa ko para mag-pitch siya kung ano yung ilalagay ko, mga dry flowers or greens. So, ayan, nakita niyo yung bote ko ngayon. And then, tatagyan ko lang siya actually para lang magkaroon siya ng something na parang accent, kumbaga. So, marami ako actually before I did this, nag-check ako online like sa Shopee kung may mga, may mga nagbibenta, which is, meron nga like 300 to 500 na bote ha. Kaso if you have time, ito tip lang, maraming ganun sa dangwa. So, dangwa tsaka dapitan. Dapitan pala mas marami kasi if you can do DIY like this, bili ka lang ng yarn mo kasi nakita ko sobrang ikot ang mga nila sa bote yung yarn eh. So, parang, gano'n na siya kamahal. So, but if you can... So, guys, finally natapos ko na ang aking bote, which is ito lang, ang pinag-isipan ko kasi dito lang kasi may something dito sa bote niyang design. Kung mapapansin niyo, nandito pa yung label, kumbaga, kaso hindi ko na matanggal. And, plano ko naman siyang ilagay sa corner ng table ko. So, at least nakaganyan lang siya. And once na maglagay ka naman ng mga, let's say, greens mo or yung dried flowers mo, is, I think, hindi na ganun ka-visible siya. So, guys, finally, nalagyan ko na rin tong isa kong bote, which is, konting lang naman, para magkaroon ng, or, same sila nung una kong ginawa. So, ganyan lang siya kadali. And then, ngayon naman, kailangan ko nang ipakita sa inyo na tatanggalin ko na yung pagkatali nitong bouquet ko. Which is, isasama ko siyang ipagdagdag dito sa mga decor. So guys, ngayon, ikakat na natin at aanin ko na yung aking bouquet. And then, ito yung mga nakuha ko before na na bouquet din na sinama ko nga. Ayan na siya. So, ngayon, simulan na natin. Bottle. So, hindi ko na tatanggalin yung pagkaka-arrange na So guys, finally natapos ko na yung dalawang bote. Yay! So ito is, yun nga yung napakita ko habang ginagawa ko kanina. Nilagay ko yung greens and then pampas and then ito. Ito ay artificial and this one din. Pero ito, medyo nalalagas na siya kasi for 2 years na siya. So, ganito yung kinalabasan niya, guys. So, yun pinakita ko kanina kung paano ko siya inayin. So, ito yung front view niya. And kung mapapansin nyo, meron ako dinagdag dito ng mga yarns, which is yung tinanggal ko nga na pagkakatali dun sa aking bouquet. So, yan. Yan yung first natin na natapos. Then, I'll show you later kung saan ko siya ilalagay na parte dito sa aming bahay. And then, yung second naman is, nag-decide ako na hindi na siya dagdagan because yung pagkabongga ng artificial leaf na to is enough na para dun sa aming room. Kaya, good thing na lang din, I just added an accent, which is this one, yung brown na yarn, at tinalian ko lang siya para at least kasali pa din siya. Kumbaga, may motif talaga lahat yung aming body dito sa bahay. So now, we're going to move na dito sa aking lalagyan. So lahat ng natira
na pampas or yung mga greens ko, ilalagay ko na siya dito. And I'll show you later kung saan ko din siyang ilalagay na parte dito sa bahay namin. So guys, down to my last 2 na to, which is, eto nga, yung first is nagawa ko na. So actually, isinama ko na lang yung mga natira, which is yung pampas, and then some greens, then yung dry na rose, nilagay ko na siya dito. So, ganyan yung pinaka-look niya. And then, for the second naman, ito, tinatapos ko na, which is, pinagsama-sama ko yung green sa loob. And then, babalutan ko siya ng natirang mga pampas dito sa side. Then, ilalagay ko siya dito. Kailangan na medyo marami-rami yung mailalagay mo para hindi siya buhag-hag, kumbaga. So, ayan na siya. So, after that, either I will directly put lang or itatali ko siya. So, ganito kasi kalaki siya. Kaluwag. So, for that, lagay lang siya. Yan. I think pas siya ngayon, unlike yung isa kasi ito medyo mas madami-dami yung laman na greens. So, yan. So, ganyan lang siya. Pinaka niya is green and brown, which is yung mga dries. Tapos, ayusin mo na lang. If like this, parang medyo konti, kulang pa. So, you can add more ng dry para mas balance lang siya. So, yan guys. So, yan ang itsura niya. So, guys, finally, natapos ko na yung 4 na gusto kong lagyan ng mga recycle ko, kumbaga na dry, pampas, and yung mga ibang artificial greens ko. So, first up is ito nga, which is nilagyan ko ng accent, and then yun na yung pinaka-look niya. Yan. Medyo may nakaano pa, no? Usli. So, yan. Nakaano niya. So, mix of greens, and then ito, parang damo din siya. And then, second is ito nga, which is sobrang simple lang siya. Like, hindi ko dinagdagan or pinalitan nito. Yun pa rin siya. At naglagay na ako ng konting design dito sa bottle. Aside dun sa mga label pa na hindi ko natatanggal. And ito na yung sa malaking lalagyan ko, which is mix of, nilagay ko nga yung dry na rose, and then yung mga pampas din, then some greens konti. Dito naman sa isa, mas madami yung greens kumpara dun sa mga dry. So, yan siya. So, I have total of 4. So, yun guys. So, ngayon naman ipapakita ko kung naman siya nilagay. So, guys, since natapos ko na nga yung pag-arrange, ngayon naman ilalagay na natin kung saan part dito sa bahay namin. So, first is itong pinaka-favorite ko na nagawa, which is ito. So, ito yung side ng aking working station, kumbaga. So, yan, dyan siya. So, para mas perfect, diba? Kasi edge sa, ko naman siya ilalagay. So, yung label is nakapalikod naman siya. Of course, my Royalty Punch Cosmetics! So, yun guys. And then, second naman is this one. So, guys, ngayon naman yung second bottle natin, which is dito naman talaga ito nakalagay. Talagang dinagdagan ko nga lang siya ng effort, which is dito naman sa aming bedroom. So, mapapansin nyo, diba? Lahat ay medyo artificial pa siya kasi hindi ko pa mapalitan talaga. And this one, na may pampas din. So, we go now to number 3. So, guys, para naman sa ating pangatlo, which is more on pampas at ilan lang yung mga greens, dito naman siya ilalagay. So, ito naman ay malapit, well, sa taas ng aming entertainment. Wow. So, yan. So, guys, para sa pang-last natin, which is more on greens at ilang pampas, dito naman sa aming kitchen part na to. Kala mo naman talaga, no? So, yan. Diyan lang siya. Which is normally nakalagay lang din dito sa malapit sa bread and sa mga tissues. So, diba? Magandang accent siya. So, guys, finally, napakita ko na sa inyo kung saan ko din siya nilagay dito sa parte ng bahay namin. And, yun nga, para lang sa tips sa mga ilang katulad ko na gusto ring mag-rearrange or mahilig sa dry or mapag-greens man, is ang tip na mabibigay ko is check muna ninyo kung ano yung meron na kayo. Baka kasi may mga naitago kayo na nabili nyo na before, or meron na kayo at pwede nyong rearrange, lalong-lalo na sa mga bote or ano, kasi kaysa bumili agad kayo ng mga lalagyan na medyo pricey kahit na tumingin ka pa online. So yun guys, so sana meron akong natulong sa inyo, and
And don't worry kasi I'm planning na makakuha if ever waiting lang ako sa isang supplier ko kasi gusto ko rin ma-share sa inyo na sa mababang presyo, kumbaga yung mga ganong klaseng arrangement na magagamit nyo na bilang decor or flat lay sa mga projects na meron kayo or kung gusto nyo lang talagang mag-decor sa inyong mga bahay or sa kwarto nyo. So yun guys, so maraming salamat po ulit. Kung gusto nyo mapanood yung mga previous vlog ko related to this topic which is DIY or ang aking wedding planning na malapit ko na rin ulit i-update, plus yung aking ilang mga vlogs pa related to Philippines man or do sa Singapore, just go to my description box below and you will see the link. So, maraming salamat po ulit. So, please don't forget to like, comment, and subscribe to my channel. Until my next vlog! Bye-bye! Please don't forget to wash your hands and stay at home. And please don't skip the ad. Thank you! Bye-bye!